suck it up, life's tough, we know that. Ayun guys, ito ngayon, di tayo nakapag-vlog dun sa labas dahil maingay. Ito, yung timing gear ko. Yan, binunot ko na. Ang pinangbunot ko dito, sa mga nagtatanong, ito. May nabibili nito sa Shopee, nasa 500 pesos lang. Baka hindi nyo pa alam gumamit nito, ganito lang gumamit nyan. Baligtaran yan, isang pang install at saka pang tanggal. Ito, kailangan nakapasok dito yung timing gear. Then pag hinugot nya yan dyan, pag hinugot nya, pabalik. Kailangan may ipit mo siya dun sa loob para hindi siya malaglag. Ito na, nabunot na natin yung timing gear. Ito yung puller natin dun para pagpalit ng timing gear. Then ito yung pambunot nya, then ito yung pang install. Ngayon, papakita natin yung papalit natin pyesa dun ngayon. Ito, galing kay speedtunner na unplastic ko na. Ito yung LIGTHEN timing gear nya. Ayan, ito yung LIGTHEN timing gear, manipis. And then ito yung LIGTHEN timing gear ulit. Ito, ayan o, compare mo dun sa dati nya. Ito, diba? Mas magang tong bagong LIGTHEN timing gear natin. And then cam natin na 8.5. Ito na yung cam nya na 8.5. Malinis yung gawa nila. Then may butas dito. Yan, malinis yung pagkakagawa ng cam. Ito ang kinaganda kaysa sa grind cam, kasi yung grind cam hindi nakasukat yun. Sukatin natin ang caliper. Ganito mag-compute nyan. 23.65 negative nyo lang. Una yung baba mo nang kunin nyo, 0.51 negative 0.8 and 8.57 yung cam natin. Ibig sabihin, round up nyo na yung 7 sa dulo. Ibig sabihin yan, yung cam natin is 8.5. Ito yung cam natin na gagamitin. Ito na yung panibago natin, naka-LIGTHEN, galing kay speedtunner. Ayan, sa salpak na natin, gamitin natin tong tong salpak. Pantay nyo lang to sa kunya, bilog. Ayan, makikita nyo. Ayan, dapat to nakatutok sa kunya. Ngayon, ipapasok na natin yan. So ayun, nakabit na natin yung timing gear natin. Yung timing gear dito, i-sentro nyo yung tutok. Ayan, yung butas, dapat magkatutok yan dalawa. Yan, okay na yun. Tapos hindi ko na ipapakita yung pagkakabuo ko sa taas dahil paloobat na tayo. Alam nyo na siguro kung paano magbuo nyan. Yun lang. Peace out! A servant gas me too damn patient.